Hello. Hi everyone! Hello. Welcome back to our channel. For today, we will be having a new video. Right? Video. Hi guys! Daddy. Ciao guys! Hello. Welcome back to our channel. For today, meron po tayo another video. Daddy. Ginagaya niya ako. Meron naman po tayong bagong video and it's all about cleaning our makeup brushes. So, if you want to know how I clean my brushes in the most stupidity way, please keep on watching. So, there are many ways on how you can clean your brushes. You can either use the makeup cleanser that you can buy. I have two ways of cleaning my makeup brushes. So, yung una, every week, pinapaliguan ko sila. So when I say paligo, I mean I wash them with running water and this extra virgin olive oil with the antibacterial dishwashing liquid. And kailangan din natin ng container, any type of container. Pero ako, ginamit ko lang yung pangkulay ng buhok. So, ito yung ating mga lilinising brush. Yan, sobrang dugyot na nila. And the second way naman na ginagamit ko, I use the makeup cleanser na ganito siya kalaki. Actually, yung pinakamagandang makeup cleanser na na-try ko is yung nakuha ko na free dun sa school namin, sa MP, Maquillage Professional School, kung saan ako nag-aral ng makeup sa may Taguig. Nagustuhan ko siya kasi it's very mabango, tapos agad nalilinis, and then alam mo na talagang nawala talaga yung makeup. So, antibacterial din siya. Kaya, I recommend that. Pero, I don't think na nagbebenta sila sa mga hindi students. But, marami namang options. Nagbebenta rin yung like H&M, meron din yata sa Cinema Secrets, meron din sa may Sush sa Philippines, and then meron din naman dito sa Italy naman, meron naman sa mga Inglot, meron din sa MAC, yan, meron din silang mga makeup cleanser. Yung mga makeup cleanser na yon ay ginagamit ko yon after I use the brushes. Like, for example, I have a makeup gig for today. Tapos, pagka-uwi ko or like kinabukasan, I usually clean my brushes. So that the next time na gagamitin ko sila within the week, ay malinis sila. Pero, pag lumipas na yung 1 week, I have to wash them sa running water. And, syempre, i-dry natin sila. So, ngayon, yung papakita ko sa inyo ay yung first method, which is yung pagpapaligo sa ating mga brush. Deep cleansing ang tawag. Deep cleansing our makeup brushes. So, if you want to know how I do that, just keep on watching. Okay, first, we have the container. Lalagyan ko lang siya nitong antibacterial dishwashing soap. Then, yun yung nilagay ko. Tapos, lalagyan ko siya ng konting olive oil. Okay. Bakit natin siya lalagyan ng olive oil? Kasi, olive oil hydrates the hair of the brushes. So, hindi sila sabog kapag natuyo sila. Ito naman, kaya ito yung ginamit natin kasi magaling tong makapagtanggal ng mga oil sa brushes natin. We all know that most of the makeups are oil-based. So, tulad niyan sa mga foundation brushes natin, mahirap silang tanggalin. Hindi mo sila matatanggal sa normal na sabon lang. So, dapat yung gagamitin natin ay ito, yung mga panglinis ng mga kaldero. Yan, yung mga nakakatanggal ng mga grease. Yan. So, ang uunahin ko ay ang mga malalaking brushes. Okay, so doon na tayo sa sink. Okay, we just have to open it. Huwag masyadong mainit, huwag naman masyadong malamig. Yung katamtaman lang.
So, I'll get one of these brushes. So, bago pala yon, I have to ready yung dadapuan niya dito. Usually, I use a tissue or towel. Tapos, lalagay ko lang siya dito. I'll get this big brush. Then, I'll just dip it a little bit. Yeah. And then, sa running water, gagamitin ko yung mga fingers ko. So, hindi nyo na kailangan bumili ng makeup brush pad. Kita nyo ba? Nawala na agad yung dirt. So, kailangan mo lang siyang i-press para matanggal yung mga excess water ng brush. Okay. And then, lalagay na natin siya. Next is this one. Kita nyo ba? Natatanggal yung makeup sa loob. Okay. Just have to press it. So, to save time and energy, nakuha ko yung mga pare-parehong head. Pareho yung head nila, no? So, yan, ganyan. And then, ididip mo sila ng sabay-sabay. And then, clean them. Make sure pala guys na yung ano nyo ay may konting-konti lang para hindi sayang yung tubig. Tapos, mabilisan ko pala itong ginagawa ha, para hindi sayang yung tubig. Ngayon, nagsasalita kasi ako kaya ang bagal ko. Okay, you're done. So, tignan nyo po, malinis na. Wala nang makeup kahit konti. So, ayan. So, I will just finish the rest, the brushes, and then I'll get back to you later. So, after cleaning them, usually I put this one. This is a brush guard na mabibili nyo to kahit saan, makeup store. Okay, yung ginagawa niya is i-stay niya yung bristles ng brushes sa sa totoong shape niya. So, ganyan yung ginagawa niya. So, kapag tinanggal mo siya, ay maganda pa rin yung shape niya, hindi siya buhaghag. So, ayun. Kaya, it's very important na kapag habang natutuyo siya, ay naka-brush guard sila. Especially yung mga malalaki. Yung mga maliliit ay hindi ko na nilalagyan. Or, kung wala kayong mga brush guard, you can use tissue. Okay? Ako, yung ginagamit ko, yung tissue sa kusina or yung tissue sa toilet. Tutupiin mo lang siya ng ganyan. Tapos, let's get bigger brush. Okay? So, okay, wait lang. Yan, isi-shape muna natin. Tapos, i-roll ko lang yung tissue ng ganyan. Okay? So, after nun, yung ginagawa ko, isa-isa silang nakastand ng ganyan. Okay? So, kung brush guard ay nakaganyan. Okay? Make sure naka-tilt yung end ng brush. Bakit? Kasi, iniiwasan natin na yung kapag naka-flat lang sila, yung tubig ay pumupunta dito at nagsistay siya dito. Dito sa may bandang kung saan nilalagyan ng pandikit yung brush. So, yung tendency nun, agad na nawawala or nasisira yung brush na a-attach siya dito sa kanyang head. Okay, so, ayun, yun yung isa sa mga reason kung bakit naka-tilt siya. And para din, agad siyang matuyo kasi pababa yung tubig. Okay, so, yan. Mamaya, lahat yan ay nakaganyan na dito. So, iwanan ko lang sila ng one night or 24 hours and then tuyo na sila. And then after nun, pwede na sila, ready na sila ulit to use. You know guys, it's very important to clean and paliguan yung mga
brushes nyo or deep cleanse nyo yung brushes nyo every now and then. Why? Kasi in makeup, it's not about how good your makeup is, or it's not just about yung mga brands ng mga brushes mo or mga brands ng makeup mo. It's also about how clean your makeup or your brushes are. Okay, kung magme-makeup ka, madumi yung mga brushes mo or meron silang mga bacteria, may tendency na ma-irritate yung skin ng client mo or yourself. So, magiging prone ka sa blackheads, whiteheads, or worst, acne na sobrang iniiwasan talaga namin yan. Especially ako, since I've been there and very careful ako pagdating sa sanitation ng mga makeups. Okay? So, that's it, guys. You don't have to buy expensive stuffs to clean your brushes. Pwede naman kayong gumamit ng mga bagay na meron na kayo agad sa bahay, which is yung olive oil, which serves as the conditioner of the brushes, and yung ating dishwashing liquid soap na panghugas ng pinggan natin. So, ayun. So, I hope you get to clean or deep cleanse your brushes at least twice a month. So, okay, I think that's it for this video. If you want to know how I sanitize my other makeups like lipsticks, lip liners, palettes, just comment down below para makita ko. And again, thank you so much for watching this video. I hope na natulungan kayo ng video nito. Thank you guys for watching. Bye! God bless you!